Hello guys, this is ang TV ni Nana. Nandito na naman tayo sa the largest pier in Kaohsiung. Mukhang may event po dito, may mga luxury. Ano ba? Tingnan lang natin kung mayroong train na ba. Kaohsiung Museum. Ayan, meron na naman, merong umano dito na luxury. Luxury Marina. Tingnan natin kasi po next 8. Ano ba ang 8? Is Father's Day nila. Father's Day. Kaya ayan. Ito pala ang ginagawa dito. So, ayan, may mga luxury marinas. May mga luxury marinas pala. August 8 po kasi is Father's Day ng Kaohsiung, ng mga Chinese. Yan, may event na naman po silang gagawin mamayang gabi. So, ikot lang po tayo. Kaya pala, nung isang ano pa nito, nung isang linggo pa ito, may mga ginagawa silang ganyan. Wow, daungan na ng mga luxury marinas. Horizon, Argo Cat. Horizon. Ang ganda pala nitong ginawa nila. Ni ano na talaga nila. Pinapaganda nila ang ang pier. Kasi ang pier po doon sa kabila, marami din doon, marinas. Pero ito talagang pagdudugtungin na nila yung kabilang yun sa kabilang pier, pagdurugtungan na nila. Yan, Father's Day, Chinese Father's Day, kaya meron silang event mamayang gabi po siguro to. Ganda. Marami na namang yan marami na namang marinas. Anong marina ito? Ambrosia. Wow, hanggang doon sa kabila. Kaya dito tayo dadaan. Aakyat tayo ng yan, luxury luxury marina is here na in the largest pier. So iikot po tayo. Mamaya po makikita nyo marami na dito magtatayo ng kanilang camera. Bukas pala ang Chinese Father's Day. Bukas. Kaya yan, nagpe-prepare na sila. Baka mamayang gabi to. Yun, yung dalawa pong yun. Nandun sa kabila, yun yung dadaanan natin. So, iikot po tayo. Masarap lang pag may mga ganitong occasions.
marami na naman mga vloggers ang lilitaw. Kaya pala naglagay sila ng ano, floating ano ng mga pagpa-parkingan po pala ng mga marinas yan. Kaya naglagay sila ng floating ano, floating parking. Yan o, naka-float lang po yan. Di tayo nakalabas kahapon eh. Ito pala yung last week ko pa po to, nadaanan ko to eh, last week. Pero hindi pa ganito ka ano siya, ka-organize. Ngayon organize na siya, may maliliit ng mga marina doon sa dulo. Iikutan po natin yan. So ngayon hindi ka pa pwedeng bumaba, may hagdan po kasi ano yan, bubuksan po nila yan. Baka isang linggo na naman ito or whatsoever. Let us see the next steps. Ayan o, naka-close pa siya, close pa yung pinaka ano niya, gate. So pag bubuksan na po nila yan, pwede na tayong umano. Ang galing. Diba? May mga maliit na marinas. Ayan dito. One week lang, okay na. Naayos na nila. Ito ang pinakamalaki. Tsaka yung doon sa dulo. Ito po inakita ko doon sa ano, sa kabila. Sa kabilang pier, yung horizon na yan. So dito pala nila pinark. Marami pang darating. May mga parang meron po silang pag-games. Argo yate. Diba? Pag talagang ano ko na pag ikaw gusto mong ma-relax ng kaunti, punta ka sa tabi ng dagat. Marami kang makikita dito pa lang sa mga yate na to eh. Mapapawaw ka na. Ayan o, yan po yung dadaanan, pero mamaya pa yan. Preparing for the Father's Day, for the special Father's Day, August 8 po. Father's Day ng mga Chinese is August 8. Yan, ikot po tayo. Marami ng mga nagsisipag-ikot. Mamaya po ito, mga 1 o'clock, marami ng tao dito. Maaga pa po kasi. Tulog pa yung iba. Yan, ganun nyo, mga luxury. Luxury yate. Ginawa na talaga nila itong parking, pero hindi naman siguro ito magtatagal. Bagaan nilang for the meantime, dahil meron sila sigurong gagawin show. May show ito. Mas marami po siguro doon sa kabila. So next, mamayang hapon na po siguro tayo pupunta doon sa kabila naman. For the meantime, dito muna tayo. Kasi mas marami pa ditong darating. Ayan, marami mga parking na nakaano eh.
Galing. May ano sila. Meron silang gagawing show. Dahil dito nga tayo sa ano, masyadong mainit. Marami pang magpo-park, marami pang space. Lalo doon sa kabila. 1, 2, 3. Malalaki po itong darating na ito kasi malalaki yung space ng parking nila. Ang daming tao, oh. Ngayon pa lang po yan. Ngayon pa lang yan, ha? Umaga pa lang, marami ng mga ano, mamaya pa kaya. Mga vlogger din. Kanya-kanya din ng ano. Yan, last week pa po itong anong ito, last week pa itong kanilang preparation na ito. Hindi ko lang kinuhaan kasi nga gusto ko munang makita kung ano ba talaga ang kaganapan. Naalala ko, oo nga pala, it's Father's Day nga pala ng mga Chinese ng August 8. Kaya iyan, marami na naman silang mga pakulo. Floating balloon with character. Yung isang galing, oh. Ang galing na isa, kaya lang doon siya nakaano, doon siya nakaharap. Yun yung kulay blue doon sa dulo. Ay, may ano. Yun. Yung blue doon sa dulo, maganda. Kaya lang doon nila hinarap. So again, this is ang TV ni Nana. Salamat po sa inyong panonood. Salamat po sa Diyos.